makaakit siya is 10/10 ang subok. May dato. Wow. So, kani trending gani sa diri sa Davao City mga kabika. So, ato ni tilawan. The call is Puto Binagol. No, di na ito magpatupik-tupik. And 3, 2, 1, intro. Pasok. Let's do it. Years later. Okay, welcome back. So, pilawan na ito ng Puto Binagol mga kabingka, no? Ang Puto Binagol mga kabingka, may na ginatawag Puto Balangkoy nga katong sa unang tag-gis dito sa parang makita na sa downtown na kuwan kani kakaiba siya. So, nasa flavor mas lipa-level up, no? Pilawan na ito ng kuwan. Na-curious kung kay trending man kayo. So, yung furnace, yung sulanan is ano pala makaakit siya is 10/10. Okay? So, ano siya berihan ini? Secure yun kayo. Okay? So, karapta. So, unang munta akong di-order ngayon lang. Wala masila yung flavor, so dua lang. This is Puto Binagol. Okay, na siya coconut, tapos na siya sa to ganito na murag itunaw nga sugar mga kabingka. So let's go, and 3, 2, 1 unang subo. May nasa bukayo di siya ngayon kami tama lang good. Yan siya 10/10. Ang sunod wow, same gyapon pero kani unsa kani nga flavor. Same and alam mo kung unsa flavor isa ano yan ba? Perfect. Ano siya? Tama dito kung nakita sa internet, lamig siya. Na-affect. Grabe oh, yang ano? Hindi kamahayan. Perfect. So,
Lang istora ni mga kabingka is dadapit sa may City High. Da banda. Dato. Wow. Dami ang pares sa mga kabingka. Kuan. Halo-halo. Mas dami. Oy. Sabi. Perfect. So, di kasi tamis, tama lang, no? Bormia 100.1%, no? Kay goods kay quality mga kabingka. So sayon hutdan ang tong ilang mga uban nga flavor ba, no? So duha la ka buo. So uno man ni ka flavor. So ito po si DJ Mars at the place to be yo. Nakalimot kung tagpila ang price ani, di ba? So pwede po mag-message silang Facebook para for more details, no? So ito po si DJ Mars at the place to be yo. See you in next my food adventure mga kabingka, pabush ka baby. Yeah. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.